What's up mga kapochem? So, may naisip akong gawin doon sa taillight ng motor ko, no? Nakita ko yun dun sa Facebook, nag-scroll ako, no? So, titingnan ko kung makakuha pa ako ng mga materials ngayon, kahit gabi na. So, lalabas na ako ng dito lang naman sa gilid ng bahay namin kasi bawal lumabas sa may karsada kasi baka mahuli tayo ng curfew, baka makulong tayo. So, dito lang tayo sa wait na, bubuksan ko na yung pinto. Balikan ko kayo, ma'am. What's up mga pochim? So, meron pala dito sa loob ng bahay, no? Yung galon ng ano namin. Tingnan natin dito. So, ito. Parang may gagawin nata dito sa arena, no? Pero uunahan ko na siya. So, yan na. Babaklasin ko muna yung taillight.
Seconds later. Yan, so mga kapochem, no, kailangan lang natin gupitin yung plastic na to, no, na kahubog dun sa kulay red dun sa taillight natin, no. Yan, so pagka nakuha nyo na yung hubog nya, oh, sukatin ulit natin para mabutasan natin yun sa may tornilyuhan. So kailangan nyo lang ng marker dyan mga kapochem, no. Sulatan nyo para alam nyo kung saan nyo gugupitan para sakto lang yung butas na magagawa natin. So gupitan naman natin yung mga gilid-gilid, no, para hindi sobrang tulis. So pagka okay na yung lahat, tapos nakuha na natin yung saktong sukat niya, no, kailangan natin ng electrical tape para naman ikabit siya dito sa kulay red ng taillight. Kailangan lahat mga kapochem, no, lalagyan natin ng electrical tape. Five minutes later. So ayan, no, pagka nalagyan nyo na lahat ng electrical tape, yung buo, lagyan nyo na siya ng design, no, kakatirin na. So akin ang ginagawa ko ay parang araw lang, no. So kayo nang bahala kung anong design ang gusto nyo, kung anong maisip yung design mga kapochem, no. Yo, what's up? So, tapos ko na yung Raider mga kapochem, no. Yan, kita nyo. Ilawin natin, no, testingin natin. Yan. So, okay na, no. Ito yung bagong set cover ng upuan ko, no. Tinabasan ko din yung upuan ko mga kapochem, no, kasi yung nakaraan yung design dito, yung dito banda, eto pantay lang to, ganyan. So binawasan ko dito, ayan, nagkahubog siya dyan. Tapos yung nabili ko na bride seat na local lang ata to, tag 280 lang to, no. So kasi may butas yung DK na upuan ko, di ba? So pinatahian ko yung butas, ayan, no. Oh, shout out sa nanay ko, no, na nagtahi nito. Yan.
na, pogi na, no? Rapid racing lang, pero astig. Yo, what's up mga kapochem? So, shoutout nga pala dun sa mga kapochem natin dyan na walang sawang sumusubaybay sa mga videos ko, no? So, lalo na dito sa mga nagpapa-shoutout na to, no? Manuel Olima, John Rainier PH, John Lloyd, Motovens North Caloocan SIP Riders, Tolly Conedo, Haji Evangelista at Vil Marshall. So hanggang dito na lang muna mga pochem, no? Kita ulit tayo next vlog. Pero bago matapos to, no? Siyempre, kung di ka pa napag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. Hit mo na din yung notification bell para ma-update kayo sa